The Philippine ATV Nanotechnology boldly takes the risk in solving this crisis. Nagsimula nga to before personal use sa farm namin. Since hindi naman kami naturally born farmer, pero nakita namin ang ganda ng resulta. Kaya nag-decide kami na i-share ang technology. The aim of the company is threefold: educate, share, and inspire. Ang Philippine ATV Nanotechnology is originated from the Philippines, so proudly Pinoy tayo. Ang ATV technology ay tumutulong para mas maging efficient ang physiological structure ng ating mga alagang hayop or mga pananim through inputs or pagkain. And as a result, mas mabilis ang paglaki nila, mas mababa ang feed intake, at malaki ang kabawasan sa mabahong amoy ng dumi ng ating mga alagang hayop. Immediately, pare na rin itong gamitin as organic fertilizer because of the undigested protein which serves as food for the bacteria. Steps must be made. Actions must be done. The Philippine ATV Nanotechnology is at the forefront of initiating change and invites you to be part of this solution. And more than ever, the time for action is now. Kaya po, welcome sa ating Farmer's Talk sa araw na ito ng Sabado, 8:30 ng umaga. Yes, good morning. Morning po sa inyong lahat. Good morning. Mama, good morning. Ayan, asa ka na po, malapit na. Next Saturday na po yan, yung correct ating seminar. Next week na, no? May 25 po yes yan. Next Saturday na. Talaga? Ayan, kaya po inaanyayahan po bilis, namin no? kayo sa aming seminar sa May 25 po. Ang oras po niyan is alas 8 ng umaga. Na topic po natin dyan is pag-aalaga ng patabaing kambing kahit sa likod, bakuran nyo lang. Yun, sa ulo. Ako, di ko medyo. At ito po ay gaganapin dito sa Block 11, Lot 11, Bolivar Street, Villa Carolina 1, Tunasan, Muntinlupa. Huwag pong kalimutang magpalista, 1 week na lang po yan. Yan. So, may time pa para magpalista. Yes. Kung sa bumoboto tayo, eh, kailangan din, magpapalista tayo. Oo, yun. Hindi pwedeng, ano, basta, ano, yun, no, di ba? Pero yung mga ano, nag-aalaga ng baboy, manok, itik na gusto matuto, pwede rin silang matuto sa seminar ng pag-aalaga ng mga kambing. Oo. May Q&A ho tayo doon. Halimbawa, may gusto nyo mag-alaga ng kambing o may alaga kayong kambing. Tapos may iba pa kayong gustong alagaan, pwede nyo itanong sa ating yes question and answer portion doon. Yes. Okay po. So, sa mga malalayong lugar na hindi makapunta daw, nagtatampo sila, lagi lang po kayo manood ng Farmer's Talk. Oo. At mag-request din ng topic para po ating itampok yan. Yes. Okay. Narito na pa mga kaibigan ang ating topic. Ayon. Ayon. Ayan, ayaw. Ayan. Dali lang o. Kami yung... Ayan. Ang ating topic ngayon, mga nababansot na biik, may paraan pa ba na makahabol sa paglaki? Ayan. Ayon. Yan po ang ating topic ngayon. Ayon. Ganun lang pala yun. Nakita nyo. Oo. Ulitin ulit. Ano topic natin? Ayan. Mga nababansot na biik, may paraan pa ba na makahabol sa paglaki? Oo. Ayun. Oo. Ako, yan na lagi. Kasi matching yan eh. Every time may nangangano, pinababansot eh. Yung experience ng mga kasama natin. At saka, maraming may problema niyan. Kaya maraming nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat po sa mga groups. Thank you very much. Thank you po sa mga group members din, mga friends natin na nagla-like ng ating mga post sa kanilang group page. Thank you rin sa mga nag-share. Thank you po. At sana po matuto po tayo ngayon pare-pareho, ha? Alright? So, pagkabansot, yan ang ating topic ngayon. Pero ito ang susunod ng tanong. Ayan. Kailan ba nangyayari o anong growth stage ng baboy nangyayari ang pagkabansot? Nako, ayan yun. Kailan ba? Ayan ang sagot. Ayan. In general, ayon sa mga expert, ang growth retardation o pagkabansot
ay nangyayari sa magkakaibang antas ng buhay ng gill, ng PX. Oo. In utero, in the pre-weaning phase, saka early post-weaning phase. Yan. Pag sabing in utero, yun ang paniwala ng mga experts. Oo. Eh, no? Ako baga, nasa placenta pa lang yan, fetus pa lang. Bansot nagkakaroon, pa siya. Oh, nagkakaroon ng problema eh. Wow. So, yes. Ay, kasi nga, minsan masikip. Yes. So, may maliit na. Yung supply ng oxygen, nagkukulang kasi dapat, 'di ba dati na topic natin yung kung bakit nagkakaroon ng maliliit na bieg paglabas. So isa 'yon yung placental function o placental development doon sa loob ng yun na yung uterus. Uterus. So pinagbubuntis pa lang eh medyo biktima na siya. Oo, ayan. At yung pre-weaning phase na sinasabi ni Sir Dave bago iwalay, sa buong panahon na yon. Oo, kumbaga na dati pa lang. So may maraming function. Na, oo. At saka early post-weaning phase, bago pa lang nawalay. Okay yeah. po? So, doon nangyayari ang pagkabansot. So, doon nyo dapat higit sa lahat bantayan. Yes. Yes. Pagpapalaki. Kailangan doon tutok yung TLC natin. Yes. So, what is TLC? Yun yung TV. Hindi ba yun? Ano ba yun abroad? loving care. So, ibig sa maraming factor pa, pero kailangan huwag natin lilimutan yung TLC na yan. Parang diba? Wala kasi ako na medyo. Sir Dave, alam mo yan. Ay, oo. Actually, lahat ng mga nag-aalaga, kahit ano man yan, mapababoy, dapat lagi tayong may characteristic na TLC. At mamaya din, babasahin natin yung mga na to yung reaction ng iba mga group members ng mga nagpo-post tayo sa ibang groups. So, meron din sila reaction. Kaya, thank you so much, ha? Okay, thank you. Alright, eto na po ang mga iba pang kaalaman. Ano nga yan? Hindi ko makita masyado. Ayan. Matangis sa lahi ng sadyang hindi lakihin tulad ng native na baboy. So, sangay, yes. Sangayon sa mga pag-aaral, narito ang ilan ng mga naobserbahang dahilan ng pagkabansot ng biik. Una, biik ay hindi nakakakain ng maayos. Dahil sa hindi nakakasingit sa feeder dahil merong mas malakas kaysa sa kanya. Oh, eh, diba? Yun. Oh. Bullying. Saka yung weight. Kasi maliit na nga siya. So, minsan, nababarakuha. Siyempre, maliit ka doon ka. Hindi ka makasingit ang kahit banyahin mo. Hindi mo makaya eh, no? Sige, next. Ang next ay? Kulang ang feeder space para sa bilang na mabiik na nakakain. Nakakain. Iyon. Ayan. Nagulat pa kayo? Laughter. Pasensya na kayo. Medyo delay tayo eh. Delay in the game. Sabi niya kasi, kulang ang feeder space para sa bilang ng mga biik na nakakain. Nakakain. Siyempre, pag-iisa, ang dami na. Eh, kulang na kulang talaga. So, yung ibig sabihin po nun, i-check nyo. Mm-hmm. Yung feeder space, yung espasyong bawat isang ulo, kasya sila. Oo. O, kasi pag hindi kasya, anong nangyayari ho, may mga nakagano lang po eh. Ulo lang ay sininge. Nagsasapawan. O, pero dapat dyan, yung shoulder ho ang nakasukat doon sa kanyang space. Yes. Para lahat sila hilahilera sabay-sabay. Oo, ang cute kaya pag hilahilera na ka eh. Lahat sila yung matumbong lang nila na hindi kanila. Tapos gumagano na. Tama yun. O, diba? Pero importante rin yan, ma'am, yung pagmamanage yung mismo kulungan din, sasama natin. Oo. Diba, mamaya, maliit naman yung kulungan natin. Uh-oh. So, i-adjust natin yung feeder dun sa, ipoporma natin yung feeder. Saan mas kakasya yung mga alaga natin. Yes. Oo. So, isa yon sa nagiging dahilan. Kaya nababansot kasi hindi siya makasingit dahil sa nabukuli siya. Tapos kulang pa yung feeder space. Mm-hmm. Diba? O, eh, kailan o pag-isipan natin yun. Sa partition ng feeder. Kasi ibang mga feeder, walang partition. Yung cementado. Karamihan sa atin ganun eh. Iba naman baboy na medyo nang babaraw talaga. Yung iniigaan mismo yung kain. Hindi na makakain. Ano mo ba? Yung napansin mo yung paghiga nila, ito yung mga pag-aaral dyan na hindi nababanggit. Ang baboy pala, gusto talagang inihuhulma yung katawan niya. Kita nyo sa ipa, isa inihuhulma niya yung katawan niya. Okay, gusto nila yung nakaganon, yung parang, ano ba ito, hollow, yung ganon. So, yung pakainan nyo dapat hindi masyadong malalim. Oo. Saka pag malalim, hinahabang nila tsaka hinigaan nila. Saka talaga nila, mas maganda, lagyan ng harang para hindi na sila makahiga doon. Hindi nakakain yung iba pag nakahiga na siya rin. Oo, diba? Sambayan. Sambayan. Nakahiga na, mumunguya pa rin. Kaya nga. Doon na natutulog.
Grabe. Pwede walang alisan daw. At hinihintay pa magising bago makakain nyo. Iba. Oo. Oh. Ayan. Okay. Next, si Miss Rachel. Ayan. Number three. Kulang ang dami ng pagkain na ipinapakain or feeding management. Ayun. Mm-hmm. Paano ba kulang? Yun? Bawa, sampu yung papakainin mo, isang kilo lang ibibigay mo. Tigay kulang na kulang yun. Sobra naman tipag yun. Depende kasi sa stage ng baboy. Ang bawa kung nasa stage na sila ng starter, at least bigyan mo sila ng 1 kilo to 1.5 kilos. Ayun. Pero habang medyo nagkaka-age sila, so dadagdag ka ng mga kalahating kilo, pwede hanggang 2 kilos. Eh kung pre-starter pala? Pag pre-starter yan, kumakain na sila ng kalahating kilo to 800 grams. Per head yan. Depende sa breed ha. Kasi may mga breed na konting kumain pero ang bilis lumaki. Okay, yung sinasabi mo hanggang 800, ano yan? Sa buong standard panahon po yan. Pre-starter. Sa standard po yan. Oo, per day yan. Oo. Ah, okay. Per day yan. Oo. Pero hanggang ilang sako maubos nila? Usually, di ba, yung sinabi ko na pag pre-starter, yung ibang farm, nag-aalat talaga sila ng per ulo, 25 kilos ang ubusin. After na maubos na ng isang ulo, saka sila mag-ship ng starter. Okay. Pero sa pig booster? Pag booster, hanggang maka-start kayo ng mga 5 days, mga sinasabi natin, 3 kilos approximate yan. Pwede tumaas pa doon, per head yan. Up to doon sa mahiwalay natin na makakain siya ng hog prey. Oo. So yun na, dapat tama ang dami ng pinapakain nyo para hindi nababansot. Kung hindi nyo natututukan, hindi nyo nakikita kung nakakain siya ng equally doon sa dami ng iba na nakakain. Yes. Oo. Next. Hindi siya pa na hindi maganda ang kalidad ng tubig na iniinom. Ayun. Gano'ng kalaga ang tubig? May pag-aaral ho na kapag konti daw ang nakukuha nilang tubig, konti rin ang kinakain nilang feeds. Yes. Mm-hmm. Totoo so, yun. Hindi sila kumakain. Alam nila, mabubulunan sila pag masyadong dami tas konti lang pala. Saka talaga, diba? Lalo pa doon sa maliliit, kailangan nila ng tubig. Kasi nga, hindi pa fully develop yung digestive system nila. Kailangan ng support ng water para mas ma-enhance yung digestion, yung absorption ng nutrient. Yung circulatory system. Yes. So, dapat hydrated yung ating livestock o yung ating alagang biyek para mas madaling umiikot o naikakalat yung sustansya sa pangkatawan ng alaga. Oo. Di ba sabi nga ni Sir W.B., kapag kulang ang oxygen, hindi masyado nakakalaki. Yes. May oxygen. Oh, talaga? Ako, dami ko naman na iniinom tubig, ah. Ay, puro ka dede ng nanay, colostrum. Ah, saka hindi. Pati yung tubig. Oh, yun. Pati yung tubig kasi para ma-regulate yung body system nila. Tama. Kasi nga, walang sweat glands ang baboy. Yeah. Saka yung make sure natin na ano, yung malinis yung ipapainom natin. Oo. Diba? Kailangan malinis. Masarap umagahan, eh. Yun yung lagi mong imo-monitor. Kasi yung iba, sa sobrang katamaran, bibigyan na lang ng tubig sa umaga, hayaan na lang. Iwan. Ako, bawal ang tamad. Yung iba, naglalaroan pa ng mga alaga nilang bikid yung pain. Kaya maglalagay ng tubig, hindi lilinisan yung pain. So you see, related po yan sa pagkabansot. Huwag niyo yung babaliwalain. Saka isa yun, monitor natin din yung quality ng tubig. Kasi baka malay mo, may E. coli, may salmonella. So yun. Hindi lang po namin sinasabi distilled o mineral water pa yun. Hindi naman. From time kaya to time importante, dapat daw maganda ang kalidad ng tubig. Mm-hmm. Okay? Naninibago dahil biglaan ang nagiging pagpalit ng feed. Nakakabansot pala yun. Yes, oo. Halimbawa, galing siya sa booster, i-starter mo kaagad. So, yung transition ng feeds doon, iba kasi yung ingredients na nilalagay sa starter doon sa booster. So, kasi yung hog prey kasi, meron pa yung amount na gatas na konti. Yung, kumbaga, ng transition na pakonti-konti, hindi yung gradual na isiship mo kaagad. Kasi yung nagkakaroon ng stress doon sa digestive tract ng ating mga baboy. Oo. So, dapat hindi ho biglaan. Yes. Kasi pag nabigla sila, parang ayaw na lang kainin eh. So, mababansot. Stressful sa kanila yon. Oo. Okay, next. At dahil dyan, stressful. Ayan, stress ang mga biik dahil masikip ang kulungan. O kaya ay mainit, hindi maganda ang ventilasyon. Ayun. Importante yung mainit. Importante yun. Ventilador. Oo. So, kapag nai-stress,
nakakapagpabansot yun. Mm-hmm. Yun. Kasi nainitan sila, mainit na nga yung katawan nila, hindi pa ma-release yun. To mainit pa yung kapaligiran, so wala silang ganang kumain. Ayun, walang ganang kumain. Bakit nga kaya? Maski naman tayo eh, pag mainit, ako wala akong ganang kumain. Parang hindi ka nakakadama nga ng gutom eh. Oh. Dalang una mo nararamdaman yung init ng katawan mo, naiinis ka. Parang naaaligaw-gawan. Oh, ang malalim yung Tagalog yun. Parang iba yung, pero iba yung pagka, ano ko ng aligaw-gaw eh. Ano ba, aligaw-gaw yun eh, di ba? Yun yung nilalagay sa ano? Yung almirol? Parang balisa siya. Aligaw-gaw. Aligaw-gaw. Kaya lang sila okay, meron W, aligaw-gaw. Aligaw. Iba-iba yun. Hindi naman aligaw-ngaw yan. Ayun na, aling-aungaw ng uwak. So, importante ho ang ventilasyon. Yan. Ako, lalo na ngayon. Meron pa bang ibang dahilan kaya nababansot? Dapat seryosohin natin yung mga binibigay namin sa itatanda nyo yan because naman, it contributes. Baka meron silang advice kung bakit, anong reason kung bakit nababansot yung kanilang mga alaga. Pero, share naman nila. Partner, pupunta tayo sa mga pinakamahalaga. Yan. Ito ang dahilan ng mahalaga. Ayan, sa ngayon sa mga pag-aaral, yun nga, ito pa yung ibang naobserbahang dahilan. Hindi gaanong masustansya ang ipinapakain sa mga bii. Nako. Emphasis, hindi gaano. Hindi gaano. Hindi gaano. Hindi gaano. Hindi naman natin sinabing walang sustansya, in fairness. Kung ba kulang. Kulang doon sa pangangailangan ng katawan ng baboy. Oo. So kapag kulang, hindi sapat. Hindi sapat. Kapagka kulang, so yung possible. Ano ba? Yung magiging. Hindi nga. Pag kulang. Ay, di ba nga? Kapag sinabing kulang, ibig sabihin, yung magiging bunga nito sa ating mga bake, hindi rin ganun yung laki. Yes. Kung ba, nagkakaroon sa tao, nagkakaroon ng malnutrisyon. Kaya nga sinasabi na pelikula, tinimbang ka, ngunit kulang. Kala mo, malaki, pero pag tinimbang ka, di ba? Kasi consider din natin doon sa storage ng ating feeds. Kasi minsan, maganda naman talaga yung sustansya na mabibigay ng feeds. Ang problema yung pagmamanage yung pakain. Baka mamaya nagbo-volatize, naluluma, nagkakaroon. Yung quality. Consider din natin. The quality and the amount and the sustansya, yes. Yung content. Not necessarily na mayroon kang ipoprovide, okay na yun. Basta, I mean, hindi naman ako nag-skip ng pagbibigay ng pagkain. Pero, kumbaga, kung paano-paano lang yung binibigay natin, yes. Dapat i-make sure natin kung ano yung pinibigay. At saka, minsan dapat, magkaroon kayo ng sarili nyong pag-experiment. Mm-hmm. Hindi po kita, tagal ko na ginagamit to. Bakit ganyan na itsura ngayon? Baka naman, may depresya na talaga yung nagawa. Mm-hmm. O kayo may pagkukula. Yes. I-check nyo. Halimbawa, itong grupo na ito ang brand na feeds. Itong grupo, ito ginawa ninyo. So, tingnan nyo ko, magkakapatid. Pareho ng size. Or timbangin nyo para alam nyo yung may pagbabago. Tapos, hindi nagbago. Then, change the brand. Ayun. Yes. Wala tayong magagawa doon kasi kailangan nyo kumita. Huwag mag-i-stick sa isa. Huwag kayong mahihiya doon sa mga... Sa feeds lang, ha? Sa feeds lang po tayo nag-uusap. Yeah. So, dapat mag-i-stansya. Oo. Parang kinikiliti pag yan ang ano eh. Alright. Ito pa ang pinakamahalagang dahilan ng pagkabansot. Ayan, pagkakasakit, pagtatae, scouring, internal at external parasites, toxin at iba pang sakit. Nako, yan yun. I-discuss natin yan. Oo. Unang-una syempre, pagtatae. Yan. Ayan. Related yan doon sa hindi gaano masustansya ang pagkain. So, pag nagkaroon ng bawa, hindi sapat doon sa pangangailangan, so nagkakaroon ng pagtatae. Tapos yung transition din ng feeds, nabibigla. Tatay rin. Yun din ang isa sa pagtatae. Oo. Tapos ano pa? Ano pa ang dahilan? Bakit? Anong connection, sabi nga nila, ng pagtatae doon sa pagkabansot? Bakit naapektuhan yung pagkabansot niya? Ito ho yung medyo technical pero sinimplify namin. Para naman sabihin nyo na hindi lang namin basta sinabi. Kailangan may paliwanag. Okay. Ayan. One of the main results of scouring is a reduced ability to absorb nutrients. In general, kaya nangyayari ang scouring ay dahil nagkaroon ng imbalance sa microflora ng bituka. Para maging maayos ang paggana ng digestive system ng baboy, kailangan may bacteria or ito yung beneficial bacteria na natutulong na madurog ang kinain ng hayop at makuha ng baboy ang sustansya
Bagamat normal pa rin naman na dapat may konting disease-causing bacteria din sa bituka at hindi lahat ay good. Pero anumang malaking pagbabago sa bituka ay makakagulo sa balanse ng good and bad bacteria. Kaya nagtatae ang baboy dahil nagkakaroon ng abnormal secretion ng liquid at electrolytes papasok sa bituka. Bunga nito, apektado ang kakayahan ng biik na ma-digest at ma-absorb ang mga sustansya na galing sa kinakain niya. Nagkakaroon ng pinsala o damage sa bituka ang biik at matagal din ito bago makarecover at kahit pa makarecover ay permanent stunting na ito. Kahit patapos na ang scouring, ito ang sabi sa mga nag-aaral. Ayun, ano ba yun? Ganito pa rin kaya ngayong new generation na may technology na? Sa mga, sabi nga, paunang pag-aaral ng mga expert, kapag nagtae, mababansot yan. Kasi hindi na, nagkaroon ng damage sa bituka. So kahit daw, sabi nila, gumaling na yung damage, yung sugat. Halimbawa, kung may sugat siya o pinsala sa bituka, permanent stunting na. Actually, merong kahapon nag-post sa Facebook natin. Nasabi niya, na-experience niya yan. 4.5 months na ang baboy niya, 12 kilos lamang ang inabot. Hindi na talaga siya lumaki. So you see, sabi nga niya, dahil na-experience ko yon, kailangan mag-technology ako. Anyway, mamaya, ituturo namin sa inyo ang mga dahilan pa sa likod niyan. So, sang-ayon sa mga studies na ito na binasa nga ni Sir Ma'am Rachel, totoo na nagkakaroon ng permanent stunting. Kasi nga, tulad ng binigay na halimbawa, nangyayari yon. Kaya may breed na mataas, yung hybrid, o hindi. Pero sa ngayon, tanong nga niya, mangyayari pa kaya yon sa panahon ngayon? Yes. Yun ang medyo latest, di ba? Yes. So mamaya alamin natin kung paano nangyayari yun. Pero alam na natin ngayon na related talaga yung scouring. Yes. Oo. So anong gagawin? Ingatan ninyo, iwasan na magkaroon ng scouring. Kasi pag hindi kayo naka-technology tapos nag-scouring, permanent stunting na yan. At saka sa tingin ko, may kinalaman yan doon sa biik pa lang, kailangan nagkakaroon o nakakakuha na siya ng colostrum doon mula sa inahin. Tama. Kasi diyan nagsisimula eh. Siyempre, ang biik kasi, kumbaga black yung kanyang, kumbaga empty yung bituka na niya. Yes. So nakakakuha lang niya ng sustansya o antibodies through colostrum. So dapat maganda yung quality ng colostrum ng inahin, and then dapat for 6 hours na siya nakapanganak o nailabas, kailangan makasak kaagad siya ng colostrum kasi yun ang nakakapagbigay ng magandang digestive antibodies sa kayong digestive system niya is unti-unti madidevelop. Yan. Saka syempre yung i-make sure din natin yung pangalaga sa inahin pa lang habang pinagbubuntis pa lang yung mga biik kasi malaking factor din yun na parang kulang sa nutrition yung inahin. Paglabas ng mga biik, expect mo na magkakaroon ng possibility na maging rant or bansot yung mga lalabas na biik. Correct. Ayun. Sa pre-weaning phase, may papel una sa lahat ang colostrum. Ayan yun. Pagkasilang pa lang, may competition na yan sa pagkakapatid na biik. Sa magkakapatid na biik. Singkit kasi siya eh, kaya. Pagkatapos sa inahing baboy, kaya magkakaiba ng milk intake ang mga biik na nakakapagpababa ng performance ng ilang biik na maaaring maliliit pagkasilang at sa mga biik na mahihina ang katawan mula pagkasilang. Kaya malaking tulong sa biik ang colostrum para makasurvive sa competition habang lumalaki. Yan yun. Yan yung sinasabi natin. Very well said. Yan, diba? Yes. Kaya mag-colostrum na. So, nag-colostrum ka ba? Ako, nag-colostrum ako. Two years ako nag-colostrum eh. Ha? Ay, sorry. Siyang alam daw nag-colostrum eh. Oo, sa magkakapate. Bakit ako yung medyo malaki? Oo. Sige. Ibig sabihin. Wow. Nako, ang quality. Nako. Nabuli si mama. Oo. Nag-deworm ka na ba? Oo naman. Hindi, wala akong competition sa colostrum eh. Wala naman. Wala. Wala ka na makakambal eh, no? Wala naman. Don't worry, hindi man sa paglaki, pero sa utak naman. Masyado mataba. Yeah. Grabe naman. Ang katalampakan nga eh. Ha? Ano ba, ma'am? Itong election. Yun lang, kasi number zero ako, hindi nila nakita. Kala si Shaitan eh, no? Oo. Pero okay. Isa pang factor doon, siyempre, actually sinabi ni Ma'am Ana, opo, dapat within the next 6 hours pagkalabas ng big
dapat makapagsak na agad. Hindi ganun kaliksi o mas malakas yung ating bake. Tayo na mismo doon sa nangangalaga, maglapit ng bake mismo doon sa tits ng ating mga ina. Oo. So, paano ho nila sinosolve yan? Traditionally speaking, anong ginagawa natin kasalukuyan para ho ma-resolve ba yung pagkabansot? No? Pero bago natin ibigay sa inyo yung ilang nakolekta nating traditional way, ay allow us to mention yung bigyan natin ng credit yung mga nagbigay ng comment sa ating post. Sige po. Na mula po sa ating mga friends sa ibang group. Halimbawa, mula sa Pinoy Hog Racing. Yan, thank you ho ha. Okay, thank you. Sabi ni Israel Belita, ito ay may paraan. Maintenance lang po ng food supplement like vitamin B complex at tamang paladin. Ewan ko kung ano yung paladin. Purga every change feeding. Okay. Yan ang sabi po niya. Thank you. And then si Herbin Dingle. Sabi niya, with the right amount of love, yes. May pag-asa pa raw. TLC. Oo. And then, sabi ni Kent, sky, langit, ano? Meron pa, boss. Meron pa raw pag-asa. Hindi lang niya nabanggit paano ginagawa niya, no? And then, si Rolly Roncal, kung maganda po siguro lahi, pwede. Yan ang kanyang opinion. Ang tanong ko naman doon, nung makita ko yung post niya, yung good breed kaya ay passes na para makahabol? Yan, kasi diba sabi natin, yung hindi nawala sa breed yan, pag na, kumbaga nasimula na kita mo yung maliit na yung baboy, na hindi na talaga lalaki na yan. Medyo nahihirapan. Ito pa, isa na lang, Winifred Senyoron. Gusto ko pa malaman, naranasan ko na, ito yon. Na 4.5 months ko na alaga, hindi na kasi lumaki, 12 kilos lang, kaya pinakatay ko na lang. Yan ang sabi niya. Lechon de leche, masarap yun. Thank you po. Sayang, ano, sa halip na malaki ang magiging kita, kapag nabansot ang baboy, wala na. Oo. Kasi doon naman talaga yung kita mo kung lalaki yung baboy, so malaki yung timbang. Oo. Diba? Okay. Pwede na po tayo, narito yung ilang traditional way na ginagawa ngayon to solve yung pagkabansot. Ayan. Yan. Una, pinagsasama-sama ang mga biik na magkakasing laki o ibukod at ibigay ang dami ng pagkain na angkop sa sukat ng pangangatawan ng biik at hindi base sa edad or age ng baboy. Yan ang ginagawa nila. Parang nabanggit natin siya doon sa previous talk natin. So, di ba, yung groupings? May groupings na tinatawag. Yung malalaki, maliliit, so isi-separate mo. Kaso, yung sinasabi naman ng iba na sige, i-separate kita, pero kumbaga, kung ito isang plato lang leto mo to, ito saksakan kita ng mga tatlong plato dyan ang pagkain. Parang gano'n. But then, sabi nga nila, kapag nag-scouring to, kahit pa may ganyan, may tinatawag sila dyan compensatory feeding, hindi na magagawa ng paraan. Oo. Sa actual ngayon. Okay po, ito pang isa. Number two, pagpalit ng brand ng feeds. Yan, traditionally, nagtutuklas sila. Oo. Tama naman, pwede yes, naman. Yes, pwede naman yun. Kung saan yung mas mabilis lumaki yung baboy, di doon ka mag-stick na brand. So, subok na subok. Yan yes. Ang way. Magbigay ng growth hormones. Yan. Sabi nila, isang paraan nila yan. Binasa ko lang po yan. Yung iba talaga naglalagay. Alam mo talaga, minsan hindi natin yung iba, maiwasan niya na, lalo na yung mga feeds na special. Hindi natin alam na meron yan. Tapos may mga enhancer, acidifier, para maiwasan yung pagkabansot. Pero okay naman yan. Okay naman yan. Depende sa amount kung magkano. Nagagawa pa ba yun? Kapag bansot na, parang wala na eh, no? Tapos na eh. Depende sa stage. So, yun ang solusyon nila. Asaka, anong klaseng ingredients ang ibibigay mo? May factor yun. Sa mga feeds, meron na yan? Meron. Meron. Pero nababansot pa rin. Ba't ganon? Meron naman sa feeds eh, no? Oo. Tignan natin. Ayan, feeder space and design. Dapat isang feeding space para sa 3 hanggang 4 na bake at may division or partition per hole. Ayan, yung sinabi natin kanina. So yan, traditionally speaking, yan pong ginagawang solution sa ngayon. Some are effective, some are not. So, eto ngayon ang tanong natin sa new generation.
Yeah. Oh. Sa technology, kakayanin pa kayang mahabol ang paglaki ng nababansot na baboy? Mm-hmm. Ay, yan yun. Oo. Yan yung pinaka... Sagutin ko yun ni Ma'am. Mm-hmm. Aha. Aha. Hindi, bago natin tuluyang sabihin, partly na madidiscuss natin yan. Ito yung iba muna nating kailangan ibigay sa kanilang dagdag kaalaman. Ayan. Ayon sa mga studies, ang paglaki ng baboy ay kontrolado ng isang masalimuot na pagkakaugnay ng genetic, hormonal, at nutritional factors. Complex interaction between infection, disease, and the animal's immune system interfere with growth despite resumption of normal feed intake after illness. May katotohanan yun. Mm-hmm. Sa inyo, anong pananaw nyo? Totoo naman. Sabi sa studies. Totoo naman yan. Siyempre, kung ang katawan mo o katawan ng baboy ay nanggaling yun sa sakit at medyo depende sa sakit ha, o lalo, sabihin na natin scouring, severe scouring. Oo. So, ang dami mo nang itinusok na ano, na pampatigil ng pagtatae. Antibiotics, mm-hmm. Tapos, nakasurvive naman yung baboy. Pero after nun, kumbaga na damage na yung ano niya eh, yung internal niya eh, yung GIT niya na tinatawag. Oo. So, maaring talaga magkaroon ng permanent stunt growth. Yun. Yun. Tsaka yun nga, kung mahina immune system natin, yun nga, kagaya na sinabi dyan, kahit na ano pang pakain yung ibigay mo, pero mahina naman yung mismong katawan, parang mahihirapan na siya ma-absorb or parang mahihirapan na makakontribute sa paglaki niya. Dagdag yung sinabi ni Miss Anna doon sa may damage yung internal system ng ating anak. Kasi kadalasan ng mga nagsiscouring na binibigyan talagang tinututukan na ng nangangalaga. Talagang medyo nangingisay-ingisay na. So, kasi tabi po sa nag-aalmusan, yung kulay kasi ng dumi. Medyo kulay kalawang o orange na. Oo. Yung iba kasi, pagkatapos paggamutin o sinaksakan ng antibiotic, hinayaan ng ganun. Oo. Hindi nila nireplenish yung nutrients o pinainom ng tubig, hinayaan lang ba? Basta. Oo. Dapat nireplenish. Dapat ma-replenish yung nutrients sa katawan para makahabol. Kasi lumabas eh, no? Oo. Hindi lang yun, ma'am. Tapos, mas ma... Yung isa pa, with the help of technology, mas mabe-breakdown mo na maayos yung feed sa pinapakain natin. So, mas na-absorb naman ng pangatawan. Mm-hmm. Kasi, sa pagka damage internally, parang pumasok yung pagkain, nilabas lang ng nutrients. Oo. Mm-hmm. Sa aking pananaw naman, yung studies na yan na sinabi medyo komplikado. Ano, masalimuot yung connection ng genetics, hormone, tsaka nutritional factor. Na kinokonnect nila sa kapagkabansot. Maring sa aking pananaw, ano, without the technology at present, ay meron talaga connection sa pagkabansot. Halimbawa, talaga native genetics yun. Talaga hindi lalaki yan. Mm-hmm. Ano, ang gandula siya. But then, parang sa akin, misnomer yung salitang pagkabansot eh. Basta native. Kasi yun ang talagang ano niya eh. Size, genetic makeup niya eh. Hindi siya nabansot. Kundi yun ang talagang size niya. Bansot talaga siya size. Tapos doon sa hormonal, maring may connection yun sa pagkabansot. And then sa nutritional, lalo na. Mm-hmm. Diba? Dahil hindi niya nakukuha, maaring or kulang, hindi sapat, may contribution sa pagkabansot. So I therefore also agree doon sa studies na ito ng mga expert. Eto kaya, nakikita natin ang katotohanan nito. Ayan, pangalawa, ang utilization ng nakain ng nababansot na biik ay napakahina kaya hindi rin gaanong makahabol sa paglaki. Kahit papakainin ng mas marami or compensatory feed intake para makabawi ay wala rin gaanong pagbabago. Yes. Totoo yun. Sa akin, totoo yan. Oo. Totoo naman. Ngayon, lahat kayo nakatingin sa akin. No? Parang yung camera. Nasa yung camera eh. Okay. Okay. Technology-wise, talaga pong makakatulong. May option kayo. At hindi natin pwedeng basta na lang, hayaan na lang natin makitang mabansot. Hindi tayo kumita. Huwag ganun. May sistema eh. Ngayon, paano magagawa ng technology yung pagtulong dyan? Explain natin. Yung isang part kasi yung ma'am, yung utilization naman ng feeds, hindi naman sa feeds na binibigay ng ating suppliers. Yung sa pangangatawan mismo ng ating alaga, kung paano niya ipaprocess, paano niya idadigest yung ating mga input sa ating alaga. Of course, utilization, ang pinaka bottom line niya yung cells. Yes. Oo. Yeah. So dapat mapaganda natin yung condition ng cells, mas mabilis siya mag-regenerate kasi
day-to-day, may nag-deteriorate na cells, pero dapat makarecover. Mm. So, dapat may capable yung ating alaga mag-regenerate ng cells sa mas mabilis. Mm-hmm. So, doon pumapasok yung technology. Na whatever input we give, yung mga pinapakain natin, mas na-utilize, so mas na-absorb yung cells natin. Kasi ang cells natin, pag nabusog, titigil. Mm-hmm. E paano kung konti lang yung cells mo na kumakain? Konti yung cells mo, mahina. Oh, so, useless yung mga magagandang beans. Dapat efficient yung cells mo para ma-utilize na itong kinakain niya, bumalik yung sustansya na nawala sa katawan niya. Yes, oo. Mm-hmm. Okay. At the same time? Yes, kasi ang... Yes. Yan, nawala tuloy ako. Andito ako, ate, ngayon. Okay. Kasi syempre, yung ginagawa kasi ng technology sa cells, di ba? So, ang technology natin is by electrical nutrition. Mm-hmm. O electrical electrons, by energy. So, yung mga villi na yan, na doon sa digestive system, nagkakaroon kasi ng lagyan. So, kailangan ma-penetrate yung nutrient na para makapasok doon. So, ang ginagawa ng technology is pinapadami niya yung cells, yung ating cells, yung villi ng cells. Na-activate yan, na-regenerate. So, lahat ng nutrient na-absorb, na-utilize ng ayos. Yeah. So, in tendency na yung mga sinasabi ng ATP pump, yung mga Krebs cycle, regular nagre-regulate. Regulation, yung process is mabilis. Mm-hmm. So, yung mga nasisirang cells, Nare-repair and then nagkakaroon ng development ng another cell. Yeah. So yung mga katulad ng mga bacteria, mm-hmm. so nako-colonize niya yung mga bad bacteria. Mm-hmm. So nagkakaroon ng antibodies na madami. So ibig lang sabihin ni Miss Anna, no, merong efficient na takbo cells kaya nagre-regenerate. Yes. Nagre-rejuvenate. Yes. Okay, dahil mataas na yun, may antibody siya na mataas. Oo. So nakakaya na. Yes. Mm-hmm. Kumbaga, nagpo-produce ng maraming antibody. So, yung tendency, so, yung infection, yung mga scouring nako, napakadali na naman ma-solve. Yes. Yan. So, kasi doon sa, hindi lang sa pakain, yung mga medications, syempre, mas na-utilize. Mas mabilis na gagana. Gagana sa katawan ng alaga. Katulad na lang nung isa nating si credit po to kay Sir Sherwin, mm-hmm. kahapon na kausap natin. So, hindi lang Atovi NBM yung ginagamit niya, pati na rin yung 1:5. Yes. So, nagtataka kasi siya, marami na rin siyang antibiotic mm-hmm. na ginagamit. Mm-hmm. Pero yung kanyang isang baboy na dapat mga regular na pagsasaksak niya ng antibiotic, 5 days, 7 days. Pero kahapon, isang araw lang, isang saksak niya lang, naka-recover ka agad, one day lang yon. So, yun ang ginagawa ng technology. Mas madaling ma-absorb, madaling mag-effect yung antibiotic na kung ano yung gamot na ginagamit doon sa umepekto. Yes. So, nakakatulong po, katuwang po ang technology sa mabilis sa pag-epekto lalo sa hayop ng mga gamot na pinapayo ng ating mga bes. Yes. The perfect term, ma'am. Katuwang. Tsaka, kagandahan pa nito, nilalabas niya yung mga residues ng gamot, nakakasama sa katawan, inilalabas ng... Yung residues na nilalabas, hindi yung gamot. Yes. Malinaw yan. Kapag ano kasi, kapag malakas or mataas yung cells ng isang baboy, kapag at syempre, pinapalakas niya rin yung immune system ng ating alaga. So, kapag nagkakaroon ng sakit or ano yan, scouring, so mabilis din na mag-heal ka agad. Yes. Kaya nga, meron tayong case na nakikita sa mga post mismo ng ating mga Atobi friends na in 12 hours, wala na. Yes. Stop na yung scouring. Mm-hmm. Importante yung scouring kasi yan ang number one sa listahan ng mga sakit na nagdudulot ng pagkabansot. Yun. No? So, kung may technology kayo na tuloy-tuloy, hindi nyo po problemahin yan. Yung pagkabansot na yan. Asama share din natin yung experience natin sa pag-aalaga dati ng baboy. Yes. So, akala namin yung talaga yung maliliit. Alam mo, pag regular nating maintenance yung ating technology, sila pa yung malalaki. Oo. Sa katunayan, 1 week lamang po. Yan ho, ito ho, proven to. Actual po ito. 1 week lang nagawa pong palakihin yung nabansot. Oo. Kaya po yan. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Oo. Dagdag ko lang. For example, napansin nyo sa mga bikyo talaga may bansot. Ihihiwalay nyo talaga. Kasi di ba may... Nano kasi ako sa bansot. Sige, yung maliit. Ihihiwalay natin. Yung maliliit. Yung cute. Yan. Ihihiwalay natin. Tapos, syempre, yung kung anong pakain natin, may extra, may TLC nga yung sinasabi natin. Advice ko po, huwag nyo po ibabalik. Mm-hmm.
hindi niyo po may babalik doon sa colony nung gusto niyo siya kinuha. Pinanghiminalay. Bakit? Mag inaaway. Bakit? Oh. Dahil nawala siya, yes. Tapos ano, ibabalik tapos, mo. Pero, parang bago ulit. Yes, parang ganun man. Pero pwede naman siya dagdagan yung area na kung saan yung minwaban. So, dinilipat ko sa kanya. Uh-oh. Pwede naman applicable naman yung ganun. Huwag mo lang ibabalik kung saan sila nang galing. Oh, okay. Tapos, mapapansin mo rin doon sa may extra TLC, syempre. Mas actually mami siya based on my experience, mas lumaki pa siya sa malalaki. Oo. Mm-hmm. Naku, ilang beses na natin yan na experience na tipong ang liit-liit lang, wala pa nga 1 kilo yun eh, yung inanak. Siya pa yung malaki. Oo. Kaya, hindi na problema ngayon ang pagkabansot. Mm-hmm. Hindi lang po yung Atobi. Atobi works for the utilization of the nutrients and medicine, ano, at iba pang bagay. Pero, meron kayong katuwang din na base mix. Yes. NDM, malaki ho na itutulong to, hindi lang sa baboy, kundi kasi yun yung nagdadagdag ng sustansya na kulang sa pinapakain natin. So, nasagot na natin yung tanong natin. Yes. Una tanong natin. Sa topic natin, mga nababansot na biik, may paraan pa ba na makahabol sa paglaki? Marami pa. Marami pang paraan. Kasi kahit himas-himasin nyo yan, kung hindi nabibigyan ng technology, hindi lalaki yan. Yes. Ngayon, para kung maiwasan na mismong mabansot talaga yan, unang-una, tutukan nyo yung nutrition. Yan, importante. Yung feeding space, feeding management, lahat na po yan. Ano ho? Minsan kasi doon tayo nagkukulang. At saka yung sinabi ni Sir kanina, yung sa cage, ano? Mm-hmm. Dapat yung management. Oo. Eh, kaya nagtatay. Kasi yung pagkain, sa sahig nyo binibigay, tas napakadumi, hihimuri ng baboy, magtatay yan. Yung mga bakterya, nandiyan na sa sahig. Yan. Oh, you see? So, kailangan mo natin iwasan na humantong sa pagkatae. Yes. Parang hindi kayo problema. Okay po? So, ano ba ang pwede natin dagdag sa kanila? Meron din... Opo. Kasi di ba may isang phase ng pagkabansot, nasa placenta pa lang na ating inahin. Mm-hmm. So, syempre, extra nutrition doon sa ating inahin. Tama yung pakain natin, may technology involved. Para, syempre, yung oxygen level. So, huwag po natin kalimutan yun sa mga inahin. May extra talagang, may extra TLC na yan pagka dyan pinag-uusapan. Para yung ilalabas, mas healthy. No. Yes. Okay. Yun niya, yung connection doon sa sinabi niya, kasi nga, di ba, habang nasa sinapupunan sila nung, yung mga BX, nasa sinapupunan ng inahin nila, parang meron sila, dumadaan sila sa process ng myogenesis, na kumbaga, doon sila nagde-develop ng mga muscle fibers. So, kung kulang yung ating nutrition sa para sa inahin, so medyo magde-delay yung ating yung pag-develop nila ng mga muscle, yung growth ng muscles nila. Mm-hmm. So paglaki, syempre parang asahan mo na magkakaroon talaga ng bansot. Medyo bansot or maliliit na piglet. Sa mga observations, sa mga experiments, for the past 10 years na yung mga studies abroad, sinasabi nila na na-observan daw nila yung bansot, kapareho lang naman daw ng dami rin ang kinakain ng yung nabansot na. Yes. Pareho din ng dami. Kaya lang, sila, mabagal kumain lang. Kasi tiko-konti lang yung kaya nila dahil naa-apuro din yung bituka nila. Kasi nag-scouring na sila. So, hindi na ganun kabilis ang pag-absorb ng nutrients sa bituka. Kaya nibbling lang ginagawa nila. Pero the same amount, ganun din pala in the long run ang nauubos nila. Yun. So, kaya lang, yung compensatory feed intake, wala na rin nagagawa. Ayun. O baka anong kain nila, siyang labas din. Kasi hindi masyado properly utilized. May diferensya na. May diferensya na ang kanilang naman, absorption. Kahit naka-technology tayo, yung pinakamaliit na baboy pa rin or bake dun sa ating kailangan pa rin natin siyang bigyan ng special attention talaga. Right. Mm-hmm. Para makahabol din siya dun sa paglaki. Mm-hmm. Yes. Okay. So, sana po ay nakapag-ambag po ang Team Atobi kahit konti sa inyo ng mga dagdag na kaalaman mula sa inyong mga alam na yes, po. Yes. Po. Yes. Ngayon, kung meron kami hindi nabanggit, pwede nyo share po dito sa atin. Yes, opo. May iba pa silang pamamaraan para mas sumabol yung mga nababansot na mga biik. Okay po, maraming salamat po. Ngayon, di pa tayo tapos. Meron pa hong segment ang ating Farmer's Talk na pwede rin tutuloy kayo... Pa ba? Sumali. Tutuloy pa ba natin ito? Oo naman. Pwede namang hindi na. Ang ating hong kontrayon ngayon, ito yung isa nating segment. Ito ang pagtatalunan natin ngayon. Ayan.
Kailangan pa nga ba ng beddings na tulad ng ipa o raisal para sa mas maayos na pangangasiwa ng babuyan? Usapat na ang sahig na sementado. Yeah. Sementado na lang. Sementado. Ipa na lang. Mas maganda may ipa. Oh, eh, sementado. Nagbunutan na ho kami. Mm-hmm. So, ang side nila Miss Anna, Sir Dave at Rachel ay nakakuha sa issue na sila ay pwede na ang concrete na cement, yes, ano, sahig. Sementado na lang. Kami naman po sa ipa. So, we have 3 minutes each group. Ay. Wala si Sir Daryl, kaya kami ang gagawa ng 3 minutes. At kami naman ho ay mga salin bayan lang ng opinion to. Yes. Hindi ho kami nag-aawayan. Okay po, we will start now. We will start. Sila na. Kayo na, hindi, kayo talaga. Ah, kasi kayo nanalo eh. Ah, ganun ba? Sige. Start now. Pabor kami sa ipa dahil kapag kaipa, menos gasto sa labor at tubig, hindi sakitin ang baboy at hindi mabaho ang lumi. Okay? Ayun lang. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Dahil sa? Dahil sa matipid? Matipid. Sa gasto, sa labor, sa tubig. Ah, dahil doon matipid yun. At saka sa paglilinis. Ayun. Kasi nga naman, mga kaibigan, elaborate lang muna natin yon. Kapag may ipa ang sahig, ay hindi na kayo ganong maglilinis. Yes. Diba? Ang dumi kasi nandun eh, no? So, menos labor. Ngayon yung menos tubig naman kasi hindi na papaliguan. Hindi ka na rin maglilinis ng kulungan. So, menos tubig. Ano pa? Hindi masyadong mabaho yung dumi. Hindi masyadong mabaho kasi nakukot na po ng ipa yung dumi. At the same time ay hindi na kayo magtutubig pa. Lagi magbabanyo sa sahig na kadalasan nagdudulot ng masansang na amoy kasi once na mayroong contact ang dumi sa tubig ay nagkakaroon ng panibagong decomposition and therefore kapag may decomposition may bacteria. So it creates odorous cage or yung mga sahig nyo. Kaya mas maganda po na may ipa. Okay po? So elaborate pa natin ng kaunti sa aming pong pananaw. Meron tayong mga nasa liksik ditong experiments actual. Ito ho, babanggitin namin actually para din sa ating lahat. Okay. Diyan po sa Taiwan at sa Thailand, gumagamit na rin sila ng ipa sa sahig. Pero banggitin na lang muna natin yung Taiwan. Makakapulot ho tayo pare-pareho ng kaalaman dito. Doon, nauso na ginagawa yan mula sa sinimulan po ng Taiwan Livestock Research Institute. Okay? So, ginawa nila ang paglalagay ng ipa to make full use of animal manure and exempt it from waste water treatment. Pwede nyo gayahin, kumbaga, no? Naglagay sila ng ipa para daw yung animal manure o yung dumi, doon na mismo mailagay. And later on, pagtapos na silang mag-harvest, ang ginagawa nila ay kukolektahin nila yon at igagawin nilang organic fertilizer. So, yun ang pangatwiran nila na make full use of animal manure. Kung ayaw nyo naman, dahil natuyo na yon, hayaan nyo lang siya, bungkalin nyo lang, then matutuyo naman siya. And then, exempt it from wastewater treatment. Sa halip na meron silang septic tank, makatipid ka na kasi doon na lang mismo napupunta yung dumi at hindi na nag-create ng baho kasi may erosion naman kapag may ipa. Uh-huh. And then, proven na rin po ng Taiwan Livestock Research Institute na na-maintain ang temperature pala ng litter bed pig pen. Pati odor ng... sige. 10 seconds lang. Okay po. Mamaya papaliwanag ko ito. Okay. Wow. Okay. Galing ah. Okay. Sige. Okay. Yung dalawa. Sige. Kasi ngayon, ang may requirement, ako, pabor ako sa sementado. Start. Start pala tayo. Okay. Okay. Game. Ako pabor ako dun sa sementado kasi based sa requirements sa sanitary, sa DNR dito sa atin, required ka magkaroon talaga ng mga chambers ng septic tank. So para mas ma-manage, although mas madali, medyo may cost nga tayo sa pagtubig, sa paghuhugas ng ating kulungan, sa papaligo ng baboy, eh part ng requirement eh, ng sa gobyerno, sa batas, sa local, na kailangan meron ka talagang ganitong chamber. Ang mabigat, baka mamaya pag dumating sa'yo yung isang officer galing sa munisipyo, napansin, ay akala tayo ang dumi. May kakaroon ka ng marks na doon sa sementary. Okay. So sa akin, mas madali manage yung nakasementary.
Ayun, tsaka isang factor sa sementado, kung meron man ano, baga mas madaling linisan kasi mas madali mo makikita kung meron mga pumapasok na mga insekto or ano, kasi kung haba, kumbaga kung concrete flooring ka, ayun, mas madali mo makita kaysa sa nakaipa. At tsaka yung gastos mo naman sa pagpapagawa ng kulungan sa umpisa lang, kumbaga madali mo na siyang ma-maintain, unlike yung sa ipa, kailangan mo pang magpalit, kailangan pang gumastos, yes, gado pa karaming ipa yung kailangan mong gamitin para ma-provide mapunuan yung house, yung space, housing space mo. At saka tutuusin mo, parang gagastos ka rin eh, magkano ba ipa ngayon? Ngayon saka wala ka nang masyadong mabibiling ipa. Imbis na makakuha ka, nauunahan ka ng naggagawa ng fertilizer. Mm-hmm. Kasi yun ang mas una nilang binibili. O may kailangan, kung mag-iipa ka, kailangan may legit na supplier ka. Kasi kung basa-basa ka na lang bibili ng panglagay mo na beddings, minsan nagkakaroon ng sakit ang baboy. Makikita mo ang daming rashes na pagsisimulan ng kung nagkakaroon ng parasite. Kasi nga, dinudungkal ng dinudungkal nila. Tapos, hindi mo alam na na-sprayan ng gamot yung ipa na nabili mo. So, nagkakaroon talaga ng rashes, tapos na infection, nagkakaroon ng hanggang sa hindi na makakain yung baboy. Siyempre, tapos minsan, sasabihin mo walang langaw, minsan yun ang pinagmumulan ng langaw eh, yung ipa. May ano pa? Okay. Ayun, tapos yung nabanggit yun na oo, sa simento kasi, magastos, sa labor. Siyempre, nag-aalaga kasama naman yan. Yan, labor, sa gasis, sa tubig. Yun lang ang yung proper management. Yes. Kung nakita mo na okay yung dumi ng baboy na hindi mo na kailangan i-spray, takutin mo na lang. Tapos, pwede mo naman siyang ilagay ng konting sodas. Ilagay mo doon, i-imbak mo, o gawin mo as fertilizer. So, nasa management, proper management naman. Pero sa pag-aalaga sa traditional, nasanay na tayo na simento. Yes. Maganda naman ang resulta, mm-hmm, sa flooring. Okay. Start. Ayan. Now, para sa akin, dun sa sinabi ni Miss Anna. Yes, kontra ka ngayon. Kasi, syempre, ang kukuha ka ng ipa, dun mismo, sa kakilala mo at dun talaga sa supplier na kinukunan mo, diba? Mm-hmm. At saka, bago mo naman siya ilagay dun sa pinaka-beddings ng iyong kulungan, yes, syempre, papainitin mo pa yan, ibibilad mo pa yan, sisiguraduhin mo muna na maganda yung quality bago mo siya ilagay para hindi magkaroon ng rashes yung iyong mga alaga. Okay. And then, doon naman sa semento, kasi kapag semento, malamig at kapitin ng bakterya. Kaya ang amoy ay hindi mo maalis sa kadahilan ng ang mga mikrobyo ang gusto ay laging basa. Ayan. So, gusto natin kasing kumita tayo sa pag-aalaga. Kaya importante na isipin natin yung tungkol sa sahig nila. Sa aming paniniwala, mas malaki ang kikitain mo kung gagastos ka ng kaunti lang naman na ipa na hindi mo naman palaging papalitan at bibilin mo, no? Hindi. Kasi sa mga ginagawa na rin ngayon sa iba't ibang lugar sa mundo, ay hindi basta nila pinapalitan tapos magbibili ka naman, hindi ganun kagastos. Imagine yung gastos na nakukuha natin sa laging paglilinis na nagki-create pa ng bakterya sa dahil laging basa. So, ang habol natin dito, laging tuyo ang kanilang higaan plus presko. Paano natin papatunayan yung presko? Sa mga experiment po, pinapatunayan nila na ang actual result, yung room temperature, yung paligid, yung hangin, mas mataas daw po ang temperatura kaysa sa liter, yung repairing dun sa ating mga ipa, kaysa dun sa liter. So, habang yung temperature sa pinakataas na parte, ibabaw, mas presko pala ito kaysa dun sa temperature na nasa hangin. So, patunay na yon na talagang walang heat stress sa baboy kapag nakahiga po sa ipa. And then, pangalawa, napatunayan din na advantage niyan ay less labor, less water consumption, no wastewater discharge, and needs no regular washing, sanitation, and disinfection. Sang-ayon po sa mga pag-aaral din, since 1987, napatunayan nila na mas maganda puro, para po at superior ang pinalaki na baboy at survival rate na pinalaki dyan sa ipa kaysa doon sa ordinaryong sementado lang na mas mataas daw po nakukuhang sakit kaysa sa litter bed na merong rice hull. So, pag-isipan natin, para sa mas maayos sa pag-alaga, mas maganda yung merong ipa.
mas tuyo, mas komportable, mas hindi yung nag-create ng init sa katawan. Okay po? 10 seconds. So, yun lang po. Maraming salamat po. Okay. Wait lang. Inip na eh. Inip ba? Nakaipakay. Ako, nakakatilan luhunan ko eh. Okay. Yung, kasi ang magiging, nagiging problema normally ng mga ating tagapangalaga, yung ano, yung part ng nag-aalaga mismo. Kasi maraming sanay na nag-aalaga, sanay sa sistemang lupa o kaya simento. Yung hindi nila nakikita ko anong parasites na meron doon sa, ano nang meron doon sa ipa na kanilang, tinutulugan ng kanilang alaga. Kasi minsan nagkakaroon ng mga bukbuk yan o kaya may parasites sa alaga. Anong kailangan o alternative means? Kasi iba gumagamit sa iba, may mga madre de cacao na hinahalo. E paano kung hindi familiar yung tao? So may education ka pang part na kailangan ituro sa yung tagapangalaga kung inaasahan mo itong taong to. Unlike dun sa simentado, walisin mo na yan. Gano'ng kahirap sabihin yun? Gano'ng kahirap intindihin? Wawalisin mo lang. So, yung mga, sorry sa mga ibang kaibigan natin na hindi sanay o hindi nag-aaral masyado, nakapag-aaral masyado, mas madali nila lang nagagawa yung trabaho nila pag nakasimento ang ating dito. Mm-hmm. Sa akin naman, pag ano, laki ng farm ko, tapos i-re-renovate ko para lang maglagay ng iba, so magkano rin gagastusin ko? At saka tingnan natin yung malalaking farm. Alam ko, para walang malalaking farm na ang ginagamit ay ipa. Puro slatted flooring, pwede. Tapos plastic or yung concrete slatted, pwede. Tapos may mga yung concrete flooring. Yun na lang. Pero kung ako, sa tingin ko, okay na ako eh. Pag sinasabi mo maganda naman yung management mo, maganda yung nutrition, so... Dalawang word lang. Nakatako dun eh. Ang gawas ko na lalamunan ko eh. Iyon, gaganda pa rin o mapapalaki mo ng maayos yung mga baboy. Mm-hmm. So, sa akin, flooring na lang ako eh. Yun ang nakasanayan ko eh. So, yun na lang. Saka, iisipin mo, yun sa malaking farm ha, yung commercial farm na ano, ilalagyan mo ng maraming iba. Parang, hindi ako ano. Tsaka ano, parang hanggang kaya tayo makakasiguro na lagi tayong may mapagkukunan ng ipa. Yes, yung pa, yung supply. Yung supply natin. Tsaka, yung sa mga din, meron mga nagkakontak ng mga pig show, diba? Pili kayo sa amin, marami. Yung mga pig show, diba? Yung ano, mas preferred nila yung concrete flooring kasi parang mas nagiging, kumbaga, mas magiging matibay yung muscles, yung mga legs ng mga beak, yung mga, kumbaga, dinidisplay nila for show. Yun lalo yung mga inahin. Mm-hmm. Kasi yung tinutungtungan nila matigas, pero hindi ba siya dapat flooring na ma-smooth, kailangan medyo rough para hindi sila madulas. Ayun. Basta mamaya pagka na... Over. Hindi, 1 minute pa. 1 minute. Hanggang 9 to 30 seconds. Ayan. Okay na. Okay. So, sa ngayon po, masasabi natin, yan po ay purely mga kuro-kuro lang namin. Pero pwede kayong makakuha ng ideya na applicable sa inyong simento na lang kayo. Set up, okay? So, sa aming conclusion po, ay pwedeng sementado, pwedeng ipa. Yes. Experiment. Depende sa... Dapat tutok lang. Oo. Yes. Depende sa kanila kung anong gusto nila. Eh kasi sementado, tapos iniwanan nyo lahat, naglalamira sa salita nga namin, naglalamira yung lahat ang duminandun. Tinatapakan nila sinigang. Management wala pa rin. Sa akin kasi, kapag sinabi mong sementado, yung thinking talagang nag-aalaga, laging paligo. Kasi sementado eh. Okay, yun yung thinking ng tagapag-alaga. Ngayon, kahit naman nakaipa ka, kung hindi mo naman inaalagaan yung baboy na mabuti, wala. Nakaipa ka nga, bubuhusan mo ng tubig, o, diba? Naintindihan natin yung mga sinabi nila na nakasanayan. Na. Uh-huh. Pero pwede naman kasi natin i-try gumamit yung ipa para do sa alternative na pamamaraan kung paano sila mas less management, makatipid na sa... Actually, applicable yung ipa sa mga nagtatrabaho na iiwanan na nila. Yan. O kaya may edad na hindi na kailangan magpaligo, magdakot, mm-hmm. Ayan. Yun. Pero kung kailangan nyo yung dumi, kahit nakaipa, kunin nyo. Yep. Ayun. So, pag may technology ho tayo, hindi nyo pa problemahin yung odorous cage. Yun. Yun ang maganda ron. Maganda rin ang laki ng katawan. Kahit anong sistema pa yung piliin nila. Pwede okay. Naman. So, bahala kayo kung ano yung setup nyo ngayon. Huwag nyo nang baguhin pilit. Ayusin lang. Kaya, tama. Simento na lang.
Pwede rin naman ipa. Ano, pwede rin naman. For example, ngayong batch na ito, gusto nila naka-semento. Sa sunod na batch, gusto nila naka-ipa para makita nila yung difference kung saan sila mas kikita. Kung ba magpapa-extend ka, extension, may semento, tapos magpapagawa ka, yun ang lagyan mo ng ipa. Ito, may ibabahagi lang tayo sa ating lahat na to. Yung sa Taiwan, na binabanggit natin kanina, meron silang dalawang style, no? Yung isa is pure ipa lang. Yung isang style, okay din sa kanila yon. Imagine niyo, kalahati sementado, tapos kung yun, kung isang buo yan, yung 3/4 sementado, yung 1/4 ipa. Yung sementado, mayroon dong bilog na pakainan. So pagkakain doon na pupunta. Pag gusto nila mag-relax dito at saka dudumi dito kasi yung dumi nga hindi malapit sa pagkain eh ginagawa. So dito sila ang pupunta sa ipa. So normally nakukolekta na ang dumi nandoon na lang sa ano. Tapos meron din silang dinisenyo na kulungan. Kumbaga nag-aaral tayo sa style ng ibang bansa no. Meron si 'di ba ang matag doon yung grill ba yon yung paligid yung fence? Puro fence puro, niya ay ganoon. So meron sila yung parang rolling. Kung ito yung bakod ano? May roller sa gilid. Oh, meron dyan, meron dyan. So, ito, na nandito yung ipa, halimbawa, ayan, ganyan, ho. Yung side na to na nasa ipa, ito, simentado, pwedeng i-roll yung grill, yung fence, iga, ganun, para kukunin nila to. Ah, okay. Malilinis. Pero sa atin naman, Pilipino, kaya na natin hindi ganun eh. Lagyan mo ng pintuan, takutin mo lahat. Dakutin mo lang eh. Ayos na, diba? O kaya, pagkadakot mo na, meron namang butas yun, tapos banyuhin mo kung gusto mo, natutuloy naman sa labas yung kanal, okay din. Madiskarte Pilipino. Ayan. Pero ma'am, ang dagdag ko lang yun ah. Dapat kasi nasa ipa ako eh. Huwag ka ng ano, tapos na. Napansin ko lang kasi, mas yung pagkapilay. Kasi pa napapansin yung sila pagka malaro kasi ang base sa totoo lang. Sobra. Maligalig. Yung, lalo na healthy. Takbo na takbo. Tapos medyo basa sa head, tatakbo. Bigyan titigil, siyempre madudulas. Hindi, depende sa pagkasahig mo yun. Kung madulas yung simento. Pero yung isa kasi minanunulak pa eh. Oh, talaga? Binabang. Oh, yung ginagano'n no. May nakita nga ako. Pag bumagsak yung BX sa ipa, mas safe. Sutil eh no, sutil. At saka ang big din kasi o baboy eh mahilig din yung nangungusto yung magkalkal. So kapag nabali nila yon kapag nakaipa daw less stress sa kanila parang behavior na nila yun eh behavior na nila parang sinusungkal eh kung ba naman kiskis mo yung uso mo sa simento hindi niya magagawa yun at least dito nagagawa nila sugat yun ang ano ko lang doon nag-iisip din ako bilang isang ordinaryong tao na eh di pag ginanon lang yun, nasisinghot nila yung ipa. Oo, diba? Pero, sisingan naman nila yun eh. Baka naman pag ganun nila, itutuloy din sa lalamuna. Hindi, kapag marami na, di ba ang baboy may lupi? Parang wala matala. Sige nga, demo. Hindi, meron pang isa. Sa Thailand naman, nakapagtataka, hanggang ngayon hindi ko maiisip eh. Ang ginawa nila, humukay sila ng, kumbaga, parang swimming pool. Humukay sila, kasi nakahalimbawa ng kwarto natin, ito, ano, studio natin. Tapos, nilagyan nila ng ipa. Lahat, ipa yan, walang sementado, tapos nandun yung pakainan. So, ang tao, naglalagay pa ng hagda na minsan ganyan kahaba. Mm-hmm. Para lang, ano? Nakahoy, bababa nila, para labababa sila. Iniisras ni pahat yung ano. Iniisip ko, so, ka-level ng lupa, tas hukay. Ano kaya ang dahilan? Bakit ho nakahukay? Hindi nila binanggit. Pwede naman. Eh, sementado rin eh. Nilagyan nila ng wall na hollow block. So, instead na nasa taas, naghukay pa sila. Ano ang dahilan? Siguro yung temperature. Yung sa loob na gagawin nila naman. Ano ba? Pwede siguro. Pero maganda, wala daw mortality yun. Kasi ma'am, pagkahangin ano ba ang ano ang ano ba ang ipa? Mainit, malamig. Malamig ang ipa. Malamig. Oo. Kasi ang room temperature, 'di ba binanggit natin, actual talaga 'yung experiment. Sinukat nila ang temperatura sa hangin sa paligid at saka 'yung temperatura nung nasa top 6. Anong bansa 'yan? Taiwan. Oo. Mainit ba 'yung ano doon? Area. Oo. Yung temperature. Maari kasi kung malamig ang ipa, sa akin lang ha, conclusion ko. Siyempre, kumbaga nare-regulate yung temperature dun eh. So, malamig yung ipa, di ba? Yung sinasabi kong nakahukay, Thailand.
Uh-huh. Pero yung binanggit ko kanina experiment na sinukat yung mga temperatura, Taiwan. Mm-hmm. Maaring merong benefits doon eh. Hindi naman nila gagawin yun kung wala sila nagiging magkakaroon ng benepisyo doon eh. At ang pinapakain lang nila, kanin baboy lang. At saka gulay-gulay sa paligid nila. You see? So, kayo, mag-style din po. Kaya niyo yan. Sa ibabaw tayo kasi sila sa ilalim. Sa umabaw tayo. Pang-contrary. Maiba na po. Okay, salamat yan, experiment po sa inyong that concludes our contrarian. Yes. Thank you po. Basahin na natin yung ating pagbakit. Yes, ang dami na. Marami tayong mga viewers. Okay po. Thank you so much, ha. Nandyan po. Ayan o, hindi ko mabasa. Good morning, kay... Yan. Good morning kay Sir Nomer Solinap Ekamin. Yes. Good morning kay Luz Pakpako. At saka kay Ate Judge. Miss J. Good morning. Good morning po. Kay Robin. Good morning. Yan. Kay Amit Slikian Shinangan. Good morning. Yes. Next. Okay, Alan Mendoza, good morning po. Shirley Abejero. Hi. Good morning, Ate Shirley. Kay Tulits at Tinads and John Mark Season. Ayan. Good morning. Kay Melanie Lachica Gulafo, good morning. Yes. Edna, Noguera. Noguera. Palileo. Palileo. Si Senator Calma, good morning. Arlene Almasanadal, good morning. Yes, good morning. Hi, Arlene. Ayan, Sir Danilo Venceslao Almasin, good morning. Yes, good morning. Kay Mike Bihag. Primo, good morning, sir. Kay Thanos. Uy, si Thanos. Yes, si Thanos na buhay. Okay. Hello kay Jason ayan. Gonzalez. Ayan, good morning po. Kay Bohol Christoph, sana every month may ganitong discussion. Salamat sa inyong lahat. Yes. Ayun, salamat din po. Salamat din po. Sabi ni Sir Evan. Kay Erwin Liar. Sir, tuwing Martes at saka Sunday po, meron po kami. Saturday, ma'am. Saturday po tayo. Ikaw lang mag-isa. Sir, Tuesday and Saturday po, hindi po siya every month. Pwede po kayong manood. Yes. Saturday, Tuesday, Saturday. Yes. Okay, next. Kay Carlo Cabrera. At Ubi, bakit po kaya hindi isama na yan sa mga feeds na nabili para isang bili na lang? sige. Hindi natin... I-advise nyo, sir. Pwede naman po. Pag bibili kayo ng feeds, isama nyo na po yung... Pero kasi, tayo po kasi is maliit lang tayong company. So, ang mas natututukan po namin yung mga backyard. So, meron naman po tayo pa ilan-ilan ng malalaking company, pero more on concentrate po tayo doon sa mga backyard. Nakatulad nyo, sir. Okay, good morning kay Ma'am Ruby Dehan. Yes, Ma'am Ruby. Good morning. Maganda po ang IPA. Proving na po. Yes. Yeah, sabi naman ni Sir Premo Palileo, mas malangaw po ang semento. Oo nga. Wala naman ako sinabi. Thank you po, sir. Thank you, sir. Next. Ayan, may nag-reply lang. Okay. Kay Ma'am Sylvia Munoz Ordonez. Good morning. Ayan, sabi ni Ma'am Ruby, 3 years na hindi daw sila nagpapalit gamit sila ng IPA. Ayan. At to be user si Ma'am. Next. Sir Primo? And then, ayan, carbonized na IPA kahit di po agad palitan. Vacant lang po ng at least 2 weeks, sabi wow. Sir Primo. Yes, ayun. Thank you. Meron pa siya sinabi. And di ba po kahit di pinapalitan IPA? Yes. Opo. Sa sistema po ng A2B, ay 3 years po namin ginamit yan sa baboy, tapos inilabas para ibilad, then ibinalik lang uli. Yes. 3 taon. Yes. Ayos si ano? Cecil Amarang Colomihan. Good morning, Ma'am Cecil. Yes. Hirap. Si Franz Joseph Crispo. Mark Pabro. Good morning. Yes. Ayan. Si Chana Camino de Jesus. Hello po. Good morning. Ayan. Si Jonathan Piasong, good morning po sa inyong lahat. Si Piyosang, ayun. Thank you. Magpalista po kayo ha sa seminar. Po. Yes, kay Layog Berto Benjamin, good morning Boss Dave and Team Atovi watching from Taiwan. Good morning! Sa Taiwan si Sir. Taiwan pala siya. Saan po kayo doon? Mm-hmm. Sa Taiwan. Marquez, hello po. From Manila. Yes, from Manila! Yeah. Yeah. Okay. Good morning po. Si Aris Capistrano, good morning. Ayun, umabol si Aris. Umabol. Maraming si salamat po sa lagi niyong panonood. Ang Farmer's Talk po napapanood para sa ating mga bagong viewers. Tuwing Martes, 4:30 ng hapon. Yes. Pag Sabado naman, 8:30 na umaga. Kaya may mga topic ko tayo lagi naka-post kung ano yung i-discuss. Ayan. Sana para, wala nang mababansutan. Pag-tag ko lang din, para po sa gustong ng updates regarding sa mga
schedules ng Atovi, schedules ng Farmer Stock, pwede po kayo mag-check sa ating ano sa ating YouTube. Yes. Tapos search lang po Atovi Nanotechnology, tapos click niyo po yung subscribe button tsaka yung notification bell para ma-update po namin kayo pag may bago tayong episode. Iyon. Ayun, may pahabol na tanong si Sir Aris. Kapag po wala na ipa, ano po pwede gamitin? Yung iba kasi nag ginagamit Dayami o kaya yung mga sodas, pwede naman po yan kung meron kayong available na makukuha. Kaya lang, pag gumamit kayo ng sodas, tiyakinin nyo na nabilad yan. Kasi oo. Yung tanning niya, misan, tanin, nakakapag-create ng amoy na medyo masigid sa ilong yon. Mm-hmm. At the same time, minsan may lumalabas na mga, lalo na kung yung coco lumber, may lumalabas sa mga malalaking... Yung uod? Yung ganyang kataba na uod. Oo. Na ganyang kahaba. O yung puti? Oo, yung puti. Pa di ba kinakain yun? Oo, pero at same time, syempre, yung ibang hindi sanay, hindi makakain. Oo. So, mas safe pa yung Dayami. Kasi si Sir Aaron, alam ko yun ang ginamit, Dayami. Ayan pa. Ayan, Sir Thomas Canceran. Saan mabili dito? Kawayan City. Iyan. And message na lang po namin kayo. Si Sir Ari sabi niya, God bless po, nahuli ako. Pwede niyo na yung Sir i-replay yan. Nahuli po kayo sa ano, sa... Please, ano Sheryl, banggating mo na yung huli. Ayan, good morning kay Elmer Rosero. Ayan. Yes, daming humahabol. Yung mga good news po ninyo, i-share niyo sa amin. Yes. Yung mga paggamit ninyo ng 1:5, of course, at saka doon sa mga naresolbang mga problema ninyo ng technology. And again, we would like to thank yung mga different groups, lalo na sa HAG, na lagi nag-a-approve ng yung mga admin nila, nag-a-approve ng ating post, and yung members nila, thank you po sa inyo. Thank you. Yes. Thank you. Okay. Parang meron pa. Siya. Umangate. Yan. Sir Layugberto Benjamin, taga Pampanga po, user na po ako ng Atovi and 1:5. Wow. Ayan. Thank you, sir. Thank you po. Talaga. Okay, sarap ang ligawan. Huwag niyo kalimutan. Panguli okay. Na lang po. Huwag niyo kalimutan. Seminar na po sa darating na Sabado. Yes, Sabado na po May yan. May 25, alas 8 na umaga. Kailan nandito na po kayo sa Atovi office. Ang ating address ay Bolivar Street, Villa Carolina 1, Subdivision, Tunasan, Muntinlupa. Yes. Yes. Mm-hmm. Magpalista na po tayo. Palista na. Yes. Okay po. Please po ay papaalam na. Yes. Yan. Okay. Salamat po. Thank you for sharing your thoughts sa mga nag-comment po at saka nagbigay ng opinion nila sa ating kontrayon. Ayan, hanggang sa susunod po. Kita-kits po ulit next Tuesday naman. Yes. Ayan. So, always remember, Team Atovi will continue to educate, share, and inspire others. Bye-bye! Noon ay mahirap mag-alaga at kumita. Ubus pa ang oras sa maghapong paggawa. Alaga ang hayop at pananim. Pilit na pinararami kahit madalas malugi. Kunwari ay isa. Ang masaklap ng pare ko sa buhay na ito. Hindi na nga kumikita, ibig pang ipasara. Kami mabaho raw, maingay at malangaw. Sumpong ng kapitbahay na nagtungo sa barangay. Dahil kailang kumain ito ang aking pamilya. Hindi sumuko, hindi nang hina ang loob. Determinadong ituloy na simulang kabuhayan. Humanap ng solusyon, siguradong mayroon. Tanong dito, tanong noon. Ako'y hilong talilong na. Pati internet pinagod sa katatanong. Hanggang sa matuntun mga nagsiyasenso. Tanong ko sa kanila, paanong ginawa nyo? Oh, oh. Atovi, Atovi Technology, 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 Atovi, Atovi Technology. Ngayon ay totoong kumikita na ako. Wala nang kapitbahay na nagre-reklamo. Pagkat sila'y nahikayat mag-alaga at magtanim.
Sariling atin, Atato, Atovi, Technology.